Guys, good afternoon. Welcome back to my channel, Mommy and Elise Mix Vlog. So today, gagawa po tayo ng breeding net ng ating danios, no? So napapansin nyo guys, breeder size na po sila. Ayan. Susubukan natin gumawa ng kanilang breeding net para 100% sure na hindi nila makakain yung kanilang eggs. So, tara! Guys, ito na po yung ating materials na gagamitin sa paggawa ng ating breeding net ng danios. Ayan. So, meron tayong mga pira-pirasong mga net. Ayan. Plastic net ito guys. Ito ang gagamitin natin. Tapos, dito natin isusukat or ito yung aquarium na gagawin nating breeding tank. Medyo maliit lang siya kasi danios lang din naman yung ating ibibreed. So, sukat na yan guys. Sinukat ko na siya. Kung gaano kalaki yung aquarium. So, ganun lang siya. Oh. So, gagawa lang tayo ng net na pa-box. Kasi, one of this day, ay ibibreed na natin yung ating mga danios. No? Kasi mga breeding size na sila or breeder size na sila. Kaya, ngayon, gagawa tayo ng ating sariling net. Breeding net. Para sa ganun, talagang ano siya, walang ligtas. So, meron tayong net at saka meron tayong glue stick. So, since na wala tayong glue gun, gagamit lang tayo ng candle guys. No? So, masyado lang namang madali ito. Kaya, panoorin nyo na lang, no? So, ayan. Unang gagawin natin, susukat lang natin kung gaano ka laki yung ating gagawing net. So, ayan. Pabox lang siya guys, no? Pabox lang. So, ayan guys. Ididikit lang po natin siya. No? Ididikit lang natin. Ayan. Ng glue stick. Pwede rin siyang tahiin. Pero pag hindi kaya mamaya ng glue stick, ayan. Talagang anuhin natin, tatahiin natin siya. Kasi matibay naman to yung glue stick pagka natuyo. At saka, ano naman siya sa water. Okay naman. For the first time natin mag-breed kasi ng danios, kaya kailangan natin 100% yung kanilang egg na hindi nila makain. So, ayan na siya. Okay. So, one side lang muna. Next, i-attach naman natin yung other side. Ayan. Okay. So, ito yung other side niya, guys. Kailangan natin lang bilisan, no? Okay. Ito yung other side niya. Lagyan lang natin siya ng glue. Ayan. Ang hirap pag walang glue gun, guys. Nasira kasi yung glue gun ko. Kaya, ito na lang gagamitin natin. Hirap talaga siya. Pero, hindi naman ganun katagal kasi natin itong gagawin. Madaliin lang natin, ha. So, kailangan, ano lang, situate na yung glue stick natin, ikapit na kapit doon sa ano nila, sa side kasi baka mamaya doon lumusot yung danios. Alam nyo na may danios maliliit lang. So, pag may maliit silang chance na makatakas, kaya nilang sumiksik sa mga gilid-gilid. So, kailangan natin silang siguraduhin na hindi makalabas. Diba? So, hopefully, success tayo dito sa ating gagawin. Yan. So, parang ano lang siya, no? Kailangan lang yan matuyo para hindi na siya masisira. Okay, so ito na yun. Dumikit sa table. Ayan. So, yan na yun. Nakita nyo yan. So, itong side pa. Yung side by side, guys, nagawa na natin. So, dito pa tayo gagawa ulit. And then the other side, no?
So, medyo maitim yung inanuhan ng, ano guys, ng blue. So guys, ito na yung ating finished product na ginawa nating breeding net ng ating danios, no? So, pinakasya lang siya natin dito sa ating aquarium. Ayan. Okay. So, very easy lang guys talaga gumawa ng breeding box. So, ito na guys. Tapos na yung ating breeding net na ang ating danios. Ayan. So, kayang-kaya naman pala nating gawin. Okay. Ayan. So, hopefully guys, makapag-produce po tayo ng maraming danios, no? Kasi nagawa na natin yung gusto natin. So, very easy. Ayan. So, square box na siya guys. Hindi na makakawala. So, ilagay na natin sa aquarium. Try natin. Isa pa yung ating glue. Try na natin yung ating ginawa. Kuswak na swak. Okay. Ayan guys, okay na siya, 'di ba? So ito na. Ito na yung gusto nating outcome na mayatapos natin. So very ano siya, very creative siya guys. Ayan ano. So kitang-kita na natin yung mga egg dito once na mag-lay na sila ng egg. So, dito na rin natin ipapahatch yung eggs pagka after 2 days or 3 days, no? Depende sa ano nila. So, ayan. So, more or less, pagka mayroon siyang oxygen at saka filter, 2 to 3 days lang, nag-hatch na yung egg. Pero pagka wala, guys, aabutin ng 5 days yun. So, ito lang yung gagawin natin para mas safe yung ating mga ating egg ng ating breeder. So, ayan guys. I hope na may matutunan kayo sa vlog na ito. Ayan. So, see you on my next vlog. Salamat guys. Bye-bye.